birthday boy. Happy birthday. Ang Kane'z Heaven guys, Seaside Villa, diri ni dito matagpuan sa Barangay Banhigan, Dalaguete. So ito yung guys sa highway ng Bacalso Highway. In Bacalso Highway dito sa Dalaguete, Cebu. Ayan guys. So mga kasama namin dito guys ay ang BFF Explorer. So lahat ng mga member ng BFF Explorer nandito kasi birthday ni Bro Abner. So siya ang nag-invite namin dito sa Kane'z. Okay, nag-abot na sila. Welcome guys, welcome. Oh, nara mga turista, welcome sa Kane'z Heavens. Kane'z Heaven. Ang binisaya ni Kane Heaven. Ang binisaya ni Kane ang Heaven. Happy. Biar pusing oh. Kamu nih mga room dire? Oh. Living room din no? Para ni tanan. Ya. Dira, mas dali. Dire, pwede dire. Uy, lapos. Oh, living room siya. Alam mo yung asa mo mga top. Kung saan yun? Ay, butanganan sa mga sinina ba? Nagblungan mo. Pag-uwas ako. Nah, ko to si Arto dulu. Ano na po ba usa ka room dire oh?
Wow. Lawa mo na cake sa? Lo. Nakalimot lagi. Happy birthday to you. Happy birthday! Bro, biryani paborito ni Kuya Joe. Hoy! Hoy! Meron ka! Meron sa bahan! Boss Red! Birthday boy. Amen! Uy, pangadya uy. Adlaw na tawhan sa among mga igsuunan. Hindi na pwede ka pamuna. Lagi na sa mga napay sa rituma, kakatay kami o kapiskay sa mga paggawa sa mga adlaw. Labi na aning pagkaon na nasa mga tubangan, mga sa makahatan, kapiskay sa among paggawa. Kining tanan ako salamatan, pinahagi Kristo, ang Ginoo. Amen! Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. So day 2 namin dito sa Kane'z Heaven. Yung mga kasama ko natutulog pa sa loob. Si Rids. Wow, nice kayo ang sunrise dito sa Dalaguete.